Hi everyone! Welcome to my channel. Meron po tayong ilang friends na nagsuggest why not gumawa na lang ako ng cooking vlog kesa i-post ko sa aking Facebook page. Kasi meron po talagang mga tao na mas prefer nilang manood na lang ng video kesa magbasa. So, eto na po yun. Pinaunlakan ko ang inyong kahilingan. So, samahan nyo ko sa aking first ever cooking vlog. So, tara po sa kitchen. So, eto na nga. Ang atin pong gagawin ngayon ay cheesy ham and bacon carbonara, which is one of my signature dish. Hindi na po natin kailangang pumunta sa mga mamahaling resto since pandemic po ngayon, hindi tayo makalabas ng bahay. So, why not? Kung mag-crave tayo ng isang pagkain, kaya na nating lutuin sa ating tahanan. So, start na po tayo. Ating mga ingredients, pepper, yung buo, para didikdikin na lang siya, chicken cube, mushroom in can, all-purpose cream, evap milk, dairy cream, green peas, and itong butter po, half lang nito, half bar, 1/4 bar. Iodized salt. Kung ayaw nyo ng iodized salt, pwede naman din ng rock salt. I-adjust nyo na lang po according to your taste. And cheese whiz po na yung sandwich bread, bali half kilo ng spaghetti pasta. Ang gamit po natin ay Del Monte kasi firm po siya. Then, gagamit po tayo ng bacon strips. I prefer Pampangas best kasi hindi siya maalat. Eden cheese for garnishing. I-grate siya. Then, sweet ham. Sweet ham po para manamis-namis yung ating carbonara. Kasi yung ma-neutralize niya yung saltiness ng bacon. Then, half onion kasi malaki yung onion ko. Depende na sa inyo. Pagka maliit, pwede isa. And 3 cloves garlic. Magpa-brown lang tayo ng bacon. Siguro mga 4 strips. Nagpakulo na rin ako ng tubig para sa ating pasta. Hintayin lang natin ito mag-brown. Yan. Then, cook per package direction yung ating pasta. Meron na rin itong oil and konting salt. Hintayin lang natin mag-render ng fats itong bacon kasi yung fats niya yun din yung gagamitin natin mamaya. Garlic sa butter. Then, onion. Pwede na rin po natin i-add yung ating mushroom. Yung mushroom nga po pala, half can lang kasi yung isang buong can ay good for 1 kilo na pasta. Depende sa inyo, kung gusto nyo ng maraming mushroom, pwede nyo namang ilagay lahat. Pero ako kasi, hinati ko lang kasi maglalagay pa tayo ng green peas. Ayaw naman natin na magmukhang puro gulay yung carbonara. Ilalagay pala tayo ng laurel, mga kananay, kasi nakalimutan ko kanina. Pangdagdag aroma din ng laurel. Then, pepper, tsaka salt.
salt, depende sa panlasa nyo ha. Kasi iba-iba tayo ng taste preference eh. May gusto maalat, may yung iba matabang. Pwede naman sakto lang din. Pwede na nating ilagay ang flour. Ba't ako naglalagay ng flour? Kasi ano to, pang thickening. Pwede na nating idagdag yung ating evaporated. Naamoy ko na siya. Naamoy nyo rin ba? Yan, 1 pan. Pwede na rin natin idagdag yung ating all-purpose cream para sabay na siya mag-simmer. Then, yung ating chicken cube. So, simmer lang natin to mga kananay. Siguro mga 10 minutes. Guys, ayan, oh. Simmer na siya. So, malapot na siya. Lagay natin yung, huwag nyo tatapon na, yung syrup ng mushroom. Simmer ulit natin for 5 minutes. Maglalagay din tayo mga kananay ng cheese whiz. Yung iba, nilalagay nila grated cheese. Pero ako, mas gusto ko cheese whiz na yung palaman. Kasi mas madali siyang i-blend dahil ano siya, liquid siya. Liquid nga ba? Hindi siya totally liquid. Pero mas madali kasi siyang ma-dissolve. Ito na nga pala yung ating bacon. Ini-slice ko na siya into parang bits. Big size para mamaya ito toppings natin. Nagsisimmer na siya. Tignan natin. Sakto lang. Walang labis, walang kulang. So, ready na tayo for waiting. So, ito na mga kananay, ang ating cheesy ham and bacon carbonara. Yan. Masarap siya sa orange juice na may pipino. Tara, atak! Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating cooking video for today. And sa mga susunod pa po na mga videos for cooking tips and ideas, please like, subscribe, and leave your comments below for any suggestion or request na pwede nating lutuin basta po kaya po natin. And thank you po.